itong 100 ngayon, i-recommend niya na itatapon na naman doon sa Mindanao. Kasi pag nandito pa yung mga tao na, anong gawin mo? I-suspend mo? Nandiyan pa rin sila. Makapag-operate pa rin sila. So talaga, physically mawawala sa lugar nila para hindi na sila makapag-operate dyan. Pero sir, ngayon, ang isang problema ngayon, pati yung mga punerarya ng problema. Doon sa mga dami ng napapatay, wala naman daw kumukuha. Sabi nung mga punerarya, lulugi na kami. Kukuhanin namin, wala namang, may programa ba kayo para sa punerarya? Bago nyo sagutin, sir, we'll pause for a break. Sabi nila. Ito ang programang Bawal ang Pikon. Get it straight with Daniel Rason. Kasama pa rin po natin Philippine National Police Chief Director General Ronald Bato de la Rosa. Sir, marami na hong nagre-reklamong mga punerarya kasi walang nagke-claim. Nalulugi daw sila. Baka bukas makalawa, mamaho na ho tayo. Wala nang gustong dumampot doon sa mga patay. Meron ba kayong program dyan or paano ba ang sistema doon sa mga napapatay na ganyan? Ewan ko anong gagawin natin dyan, ha? Pero suggestion ko sa mga punerarya, pag wala na talaga nag-claim, marami man siguro tayong mga medical universities na nangangailangan ng yung sample na operitan nila, di ba? Oo, binebenta yun. Oo, pwede man siguro. Di ba? Doon na lang. Kikita pa sila. Doon na lang nila i-claim, ano? Oo. Pero itong pagpaprocess, sir, ito kasi nakita ko, sabi nyo nga pang Guinness Book of World Records yan, ano, na ang daming sumuko, 63,000 na halos yan ngayon. Pinag-usapan namin din ni Secretary Sueno, paano kako ninyo to? Saan nyo dadalhin? Kasi hindi naman ho lahat yan, masasabi natin, kasi addiction yan, sir. Hindi naman pwedeng hindi gagamutin or hindi mo i-detoxify man lang. Ano ang programang ginagawa ngayon dito? Kasi meron bang assessment po yan na anong level of addiction ito? Anong klaseng? Meron kasing gumagamit din, nagtikim-tikim pa lang. Meron naman, talagang talamak na. Yung medyo pag hindi nakatira, nanginginig na. So, paano po ninyong gagawan ng, kumbaga, parang, kasi kailangan kahit paano ma-rehab, hindi mo ba? Ano po ba ang plano dyan? Sa ngayon, admit talaga natin na dyan tayo mahina. Okay. Nabigla tayo nga sa influx ng surrenderies, di ba? Tapos wala tayong naka-ready na infrastructure to cater sa rehabilitation nila. So, ang problema yan talaga. But, ang long-term solution for that, alam ko, binigyan na ng instruction ni Presidente, si Secretary to the Cabinet, si John Ebasco, na maghanap talaga ng paraan na kahit man lang, at least every region, merong isang malaking drug rehab center to cater this. Pero long term yun, dahil it will take time pa kapag construct niyan, di ba? Yes. Ang immediate solution natin dyan is balik muna from the police station after ma-process, makuna ng profile, lahat-lahat, makuha yung mga revelations nila, ma-interview sila, at kahit na hindi psychiatrist yung ating mga police, meron silang mga opinion tungkol dyan, no? Kung so, paano. database lang ang ginagawa niyo muna. Tapos ibalik doon sa barangay, sabihan yung mga barangay captain na i-monitor itong mga tao na ito on a daily basis. Isa sa umaga, isa sa hapon. Physically, mag-report sila sa barangay. Umaga, report sila. Accounting. Tapos, balik sila para magtrabaho. Pagkahapon na naman, balik naman sa barangay for accounting. Para ma-monitor natin kung sulong na lang din sa community mismo, tulong na lang, sa barangay. Pati na din yung pag-monitor sa kanila kung ito ba meron pang nakukuhanan. Yes, Diba kung meron pa bang nagsusupply dito ngayon. Para ma-monitor sila. So far, ito ho ngayong mga nakikita natin, concentrated sa drugs. Marami rin ngayon mga iba-ibang crimes na nangyayari along the side. And isa pa ho sa dapat din natutukan, sinasabi nila nga yung merong sinasuggest yung iba tungkol sa illegal gambling. Ano ho bang program po ninyo dito? Basta kayo muna, talagang drugs muna tayo, ganun lang? Sa ngayon. Okay. Drugs at saka other forms of criminality. Okay. Then kung mag-succeed tayo dito sa 6 months, pwede natin mag-shift sa ibang field. Ibang laban na naman ito. Illegal gambling. Yes, pwede tutukan yung illegal gambling after dito sa drugs and criminality. So, ang barometer nyo ngayon, sir, para makuha nyo yung 6 months, kasi pagka hindi nyo ba nakuha sa 6 months ito, magre-resign kayo? Yes.
Sabi ko kay Presidente, mag-resign ako pag failure ako. So, nakaka 1 month na kayo. Ano po ang barometer ninyo? Wala, 1 month ha? Wala pa ba? Wala pa. Feeling ko, 1 taong ka nang nandyan eh. Parang, Ano kung date di ba? ngayon? Parang, ano pa lang naman. 15. 2 weeks pa lang pala. 2 weeks pa lang. 2 weeks pa lang. Feeling ko tagal nyo na dyan eh. Parang ang dami na nangyari. Ako nga pakiramdam ko parang 6 months na ako dyan eh. Oo, dito, totoo talagang ako, nung nakaraan, akala ko si Secretary Sueno, nakakamahigit 1 buwan na, 2 buwan. Feeling ko kasi matagal na kayo dyan. Pero anong barometer ninyo na doon sa, siyempre, may timeline kayo dyan eh, kada 1 buwan. Dapat nandito na tayo. Kasi para masabi nyo na successful or kayo ay failure, paano po ninyo ginagawa? Yung 6 months, no? From July 1 to December 31. Okay. Matapang ngayon na pusher at saka adik eh. Lahat lumalaban eh. Oo, lumalaban talaga. Oh. Bakit ko yung nakaposas lumaban din? Nakaposas na. Baka bibigyan talaga sa kanila. Parang nakatali. Pinili niya sa harap eh. Ano ba, hindi ba dapat pwede ba mag-request kung sa harap o sa likod ang posas? Kasi mas madali lumaban pag nasa harap eh. Lagyan mo lang ng baril dyan, laban na yan. Oh. Lumaban na yan. kaya sa harap niyo pinoposas. Dapat sa likod. Dapat sa likod. O paano ngayon ano yan? Ganyan pag medyo talagang hardened criminal, meron ngang dito pa, di ba, sa paa pa. Oo. Dapat sa likod. Pero mabait yung mga polis natin. Ayaw nilang, mahirap kasi yung ganyan. Aray, gaganon yung mga drug pusher. Sir, masakit, sir. Pag pwede sa harap, sir. Ilipat natin sa harap. Diyan na. So habang nililipat sa harap, wala na sakit. Wala na. Kasi, Wala na, maramdaman, patay na. Nilipat sa harap eh. Ayan, di ka naaangal na masakit. Patay. Pero ito ho kasi mga procedures, hindi ba? Yeah. Pag sa arresting po ba na gano'n talaga, ano bang talaga ninyo? Ang instruction nyo Hindi, talaga? klaruhin ko muna ha. Opo. Meron bang namatay na may pusas? Hindi, tinatanggal na muna. Tinatanggal sa na muna yung posas. Eh. Tanggal ng pusas. Pagtanggal sa pusas, nangagaw ng baril sa pulis, di ba? Ayun. Yun ang mga istorya doon. Yung mga gano'n. Pero hindi yung nakapusas, nangagaw ng baril. Mahirap naman yun. Mahirap yun. Pero yung isa kagaya nun, naglalakad daw nung isinakay. Buhay pa. Naglalakad. Malakas eh. Pagdating DOA, pagdating sa ospital, dead on arrival. Kasi may tama na daw sa... Malakas yun, naglalakad pa eh. Baka... Lumaban din. Lumaban doon sa loob ng sasakyan. Oo, marami. Kasi ito, wala kasi sa matinong pag-isip itong mga tao na ito. Sa bagay. Kasi high sa drugs. Kahit na anong gagawin, meron nga iba. May experience ka, tumalon sa sasakyan. Tumalon. Patay. Hindi mo namatay, pero... Hindi pa, bali. Bali ang Bali. Bali ang... Tapos pag bulot sa pulis, binalik sa patrol car, pagtapon ko, another bali na naman. Pinapon ko sa sasakyan. Bali na naman. Ang mahirap nito ngayon, sir, yung nasa loob ng bilibid. Nasa loob na ng bilibid yun. Paano pang yan? Lalaban yan. So, riot na lang. Pabarang natin yan. Yung barang? Yung parang kulam. Ipakulam lang natin. Pero marami ibang paraan eh. Like, how can you arrest a person that is already arrested? How can you detain a person who is already detained? Paano ngayon yun? Anong gagawin nyo? Kasi considering na kagaya nun, may nagsumbong na sa inyo, may sumuko, ang itinuturo, nakakulong na. Sabihin sa inyo nakakulong, dati nakakulong na ako eh. Ano pa gagawin mo sa akin? Paano ninyo? Sa kanila nang gagaling. Imagine na nakakulong na sila, nag-ooperate pa. May mga protector din kasi sila. Paano gagawin nyo doon sa nakakulong na? May plano ba kayo doon? May solusyon yan. Walang problema sa mundo na walang solusyon. So ito kasama din po ba sa barometer nyo, sir, sa 6 months? Pag hindi na sila makapag-order ng shabu doon sa China, hindi na sila makapag-deliver, makapaship dito, so, ibig sabihin, yung supply side natin, supply reduction is epektibo. Saan ba nanggagaling sa tingin niyo, sir? Outside talaga? Sa investigation natin, nalilihis tayo eh. Sabi, merong Taiwan, merong Hong Kong, pero merong mainland China. Kasi tingnan mo naman, geographically, di ba, nandito yung Luzon. Malapit. Nakanext is Taiwan. Nandito yung Hong Kong.
Sa likod yan, yung mainland China.